ang programang walang pinapanigan. Ngunit mayroong tinitindigan. We don't take side. We take stand. Mula sa Reasons of Faith Media Ministry Studio, Manila, Philippines. Narito si Brother Melvin Sarmiento para sa Reasons of Faith Live! Isang mapagpalang araw ng Sabbath ang ipinapabot na pagbati ng programang Reasons of Faith sa lahat po ng ating mga ginigiliw na taga-subaybay. Ang ating paksang pag-uusapan ngayon, syempre ang pagpapatuloy ng ginagawa nating End Time Prophecy Seminar. Ngayon po ay Daniel 8, ang ating pong, uh, pinaka episode 4 ng ating hong, uh, paksa, The Spiritual Battle. Well, yan po yung ating paksang pag-uusapan. Yan po yung ating paksang lilimiin at hihimay-himayin. Siyempre, kasama ko rin po ang akin pong may bahay bilang technical po natin at ang aking uh, anak, Princess Alia Sarmiento. At kayo po ng mga taga-subaybay, akin pong hinihiling na i-share po natin ang ating pong mga video para po itong ating seminar ay mapakinabangan din ng iba pa nating mga kaibigan, ng iba pa po nating mga kapatid na hindi pa nakakaalam ng usapin ng propesya, lalo na sa aklat ni Daniel at sa aklat ng Apokalipsis. Yun lang po ang tanging kahilingan natin na maging kabahagi po kayo sa pagpapalaga na po ng atin pong seminar na isinasagawa para maging founded yung lahat po ng ating mga kaibigan, hindi pa nating kapananampalataya, at ganun din yung lahat ng ating mga kapatiran sa nagiging kaganapan o takbo ng atin pong kapanahunan. At diretso na po tayo sa pagtatalaga sa Panginoon sa pamamagitan po ng isang panalangin. Ama naming Diyos, kami po'y nagpapasalamat sa muling pagkakataon na kami po'y nabigyan upang maihayag ang mensahe patungkol sa end time prophecy na kayo mismo Panginoon ang naghayag. Kaya tulungan kami ang programa na maipaabot ang mga katotohanan mula sa propesya. Maipaabot sa kanila ng magkaroon sila ng karunungan at kaalaman sa nagaganap sa huling mga huling araw na ito. Dalangin namin na patnubayin kami ng Santong Espiritu upang maging makabuluhan ang aming gagawing talakayan. Magdulot ito ng inspirasyon, katatagan ng pananampalataya at pag-asa sa lahat po ng aming mga taga-panood at taga-subaybay. Maraming salamat din naman sa patuloy na paglilinis sa aming mga pagkukulang, sa aming mga kasalanan. Alang-alang na lahat sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Okay, so ang ating paksa, gaya ng ating nabanggit, ito na po na sa Daniel chapter 8 na tayo. Noong naka, mga nakaraang unang tatlo, Daniel chapter 2, Daniel chapter 7 and the activity of the little horn, yung atin pong tinalakay. Ngayon pong episode 4, Daniel chapter 8, the spiritual battle of the little horn. Dito po sa ating pag-uusapan the spiritual battle of the little horn, okay? Yan po ay maliwanag na ang little horn hindi lang po hanggang doon sa chapter 7. And turin rin po siya sa chapter 8 at may panibagong enlarged part ng prophecy ang ipapakita ng atin pong uh, Panginoon. Dahil dito sa pagtuturo ng Panginoon sa end time prophecy, nandito yung prinsipyong repeat and enlarge. Sa Daniel chapter 2 about the world kingdoms, sa Daniel chapter 7 inulit yung world kingdoms na yun from Babylon to Rome and the divided uh, Rome. And then sa Daniel chapter 7 pa rin, pinakita yung enlarged part When it comes to religious aspect which is the Little Horn at nakita natin sa pag-aaral sa episode 3 ng Little Horn ay umangkop kumakatawan sa spiritual kingdom of the Papacy. Dito naman sa chapter 8 nagpapatuloy po ang activity nitong Little Horn at dito na po yung tinatawag na labanan na gagawin nitong Little Horn pagdating sa spiritual na bagay. Okay. So, ngunit bago 'yon gusto ko munang basahin yung pinakapanuntunan ng atin pong uh, pagdadala ng pangangaral. Ito po ay nakasalig sa Three Angels Messages. Babasahin po muli natin yung huling panawagan ng Diyos sa sanglibutan. At ito po ang identity o pagkakilanlan ng mga Seventy Adventists na nakatala sa Revelation chapter 14 verses 6 and 7. Ganito ang sinasabi. At nakita ko ang ibang anghel na lumilipad sa gitna ng langit na may mabuting balita na walang hanggan upang ibalita sa mga nananahan sa lupa at sa bawat bansa at angkan at wika at bayan. Napansin niyo po dito na ang pabalitang ito, itong tinatawag na gospel, good news or mabuting balita na walang hanggan, unchangeable gospel, ipapangaral sa buong mundo, lahat ng nananahan dito sa earth, mga bayan, bansa, wika, ay kinakailangan maparatingan ng mensahe dahil nais ng Diyos maging handa lahat bago magwakas ang sanglibutan. At para maging handa, kinakailang matuklasan natin yung ginagawa po na pagliligtas ng Diyos at yung ginagawang pandaraya ng kaaway sa buong sanglibutan. Kaya ang pabalita ng Diyos pagdating sa kaligtasan pang buong sanglibutan din. At ito pong pangangaral ng tatlong mensahe ng sinugong anghel, pangangaral sa buong mundo. Ito po yung binanggit natin na huling panawagan ng Diyos sa balat ng lupa. Sabi sa verse 7, at sinasabi niya ng malakas na tinig, Matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya sapagkat dumating ang panahon ng Kanyang paghatol. Dito po sa bahaging ito ng mensahe ng unang sinugong anghel, dito po sa Three Angels Messages, mag, matutuon po ang ating pansin doon sa paghatol doon sa paghuhukom. Sinasabi ho doon, dumating na ang panahon ng kaniyang paghatol. Sa makatuwid, mayroong katiyakan ng kahatulan na gagawin ng Diyos sa sanglibutan. At titingnan natin sa ibang mga pahina ng banal na kasulatan yung usapin ng judgment na ang Diyos mismo ang nagtalaga. Basahin natin ang nakasulat sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo 17, Talatang 31. Sapagkat siya'y nagtakda ng isang araw na kanyang ipaghuhukom sa sanglibutan. Ang Diyos so mismo ang nagtakda ng isang araw na ipaghuhukom niya sa sanglibutan. At dito naman sa sulat ni Pablo sa ikalawang Korinto 5.10, ganito naman ang ating mababasa. Sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginawa sa pamamagitan ng katawan ayon sa ginawa niya maging mabuti o masama. Ayan o, iba't ibang talata na nagsasaad ng patuloy na pagpapakita sa sangkatauhan ng paghatol na gagawin ng Diyos na bawat isa po sa atin tatayo sa harapan ng hukuman ng Diyos at ni Kristo. At ang isa pang sinasabi sa matandang tipan, Ecclesiastes 12.14, sapagkat dadali ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. So ang Diyos mismo sinasabi, dadalhin niya ang bawat gawa. Again, saan? Sa kahatulan. At ang sabi pa rito sa Apokalipsis 22.12, sa panahon ng pagdating ng Panginoong Yesus, narito, ako ay madaling pumaparito at ang aking ganting pala ay nasa akin upang bigyan ng kagantihan ng bawat isa ayon sa kaniyang gawa. Napansin nyo, sa pagdating ng ating Panginoon, Heso Kristo, daladala -dala na niya yung gantimpala, reward doon sa mga tumanggap sa kanya at nagtagumpay at gantimpalo naman doon sa mga hindi talaga kumilala sa ating Panginoon. Sa madaling salita, nagawa na yung paghuhukom, nagawa na yung paghatol bago dumating ang ating Panginoong Kristo Kaya sa pagdating niya, ayon sa talata, dalanan niya yung kanyang gantimpala. Hindi po sa panahon ng pagdating ni Kristo, magsisimula ang paghatol. Bago dumating ang Panginoong Isokristo Kristo sa ikalawa, may paghatol ng Isinasagawa ang Diyos. Yun yung itinakdang araw niya ng paghuhukom. Diyos mismo ang nagtakda. At ayon sa mensahe, ang isa sa nilalaman ng mensahe ng unang sinugong anghel, dumating na ang paghuhukom. So ang paghuhukom o judgment mula sa Diyos ay tiyakan. Ngayon, bakit ko sinasabi ang ganitong bagay? Kasi ito po, yung pinabanggit nating mapa mula sa Biblia, roadmap nang magiging takbo ng panahon mula sa Babylonia at nasa anong yugto na tayo ng panahong yon. Balikan natin ang mga larawan sa pinag natin sa si Daniel chapter 2 at Daniel chapter 7 na yung uh, ulong ginto at yung leon na may dalawang pakpak na agila kumakataon sa Babylonia mula nung 605 na siya ay nasa Katanyagan niya, Neo-Babylonian Empire at nagwakas nung 539 BC nung tinalo sila ng sumunod na simbolo sa Daniel 12.7, itong dibdib at bisig na pilak at yung oso na meron tatlong kagat na tadyang sa kanyang bibig from 539 to 331 BC dahil tinalo din, tinalo din ang Medo-Persia ng kumakatawan sa tiyan at hita na tanso at yung sa uh, tinatawag na leopardo na merong apat na ulo at apat na pakpak. Pakilagay yun, may sundan mo yung sinasabi natin kasi nasa pangatlo na tayo. Yan yung Greece from 331 to 168 BC. And then, doon sa 168 BC, ayan na yung fourth kingdom na kinakatawanan ng legs of iron sa Daniel chapter 2 at nondescript beast sa Daniel chapter 7. At wala ng fifth kingdom, ang Roma ay nagkawatak-watak noong 476 AD. Yan na ngayon yung tinatawag na divided Europe or divided Rome na kinakatawanan sa Daniel chapter 2 ng na pinaghalong bakal at putik na luto at sa Daniel chapter 7 about that nondescript beast patungkol sa ikaapat na hayop na merong sampung sungay at kakilakilabot. Nabubuhay na tayo sa huling yugto ng panahon sa roadmap map na ang Diyos mismo ang nagpakilala sa pamamagitan ng kanyang propesya. And after that, dito sa Western Europe dumating na yung spiritual kingdom ng Papacy. After ng spiritual kingdom, so from Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome, divided Rome and the little horn, after the little horn is the judgment. Tingnan natin yung nakalagay sa Daniel chapter 7 verses 9 and 10. Ang sabi rito, aking minasdan hanggang sa ang mga luklukan ay nangaglagay at isa sa matanda sa mga araw ay nakaupo ang kanyang suot ay maputing parang niebe at ang buhok ng kanyang ulo ay parang tag-anas na lana at ang kanyang luklukan ay mga liab na apoy, mga libo-libo ang naglilingkod sa kanya at makasampung libo na sampung libo ang nagsitayo sa harap niya. Ang kahatulan ay nalagda at ang mga aklat ay nangabuksan. After sa vision ng little horn, kasunod na ay ang judgment. Rome, little horn, and then the judgment. Kagaya ng ipapakita po natin dyan sa slide, yan yung sequence ng Daniel chapter 7, mula verse 7 to 10 about Rome, and from verse 19 to 22 about little horn. Mami, pakasunod. And then, from chapter 22 to, to chapter 27, ay ito lang ang pinapakita ang the judgment. Ayan ho. Oh. Oh. Uh, mami paki paki ano paki sabay mo wag wag mahuli ha ay yung uh, sequence Rome Little Horn the Judgment yan yung mga talata sa isang kapitulo lang ng kapitulo 7 ng Daniel ipinapakita ng Diyos yung sequence pagkasunod-sunod nung ipinakita yung ikaapat na kaharian Rome kasunod niyan Little Horn after the Little Horn the judgment, yung pag na sinasabi sa iba't ibang talata ng Biblia na binasa natin na itinakda ng Diyos. So, nandito na ho tayo sa stage ng tinatawag na the judgment dahil sinundan ng little horn. So, yan po ang ating titingnan dito sa Daniel chapter 8. But, ang good news, kasi para sa iba, pag sinabi o nakarinig ng salitang kahatulan o judgment, ang iniisip nila ay negative. E, isipin mo nga naman, pag nandito ka sa mundo, ipinatawag ka sa isang korte. Alam nga namang ka. So negative ang connotation ng judgment. Pero dito sa ating pag-aaral, ang judgment na sinasabi ng Biblia ay good news. Bakit good news ang judgment? Kaya nga kabahagi siya ng gospel. Yung mabuting balita na sinasabi doon sa 14 verse 6 ng Apokalipsis. Mabuting balita at kasama doon yung paghatol. Bakit naging good news ang judgment? Because the judgment is in favor with the saints. Ang kahatulan ho na gagawin ng Diyos ay pabor sa mga banal. Kaya ang mga banal ng Diyos walang kinatatakutang paghuhukom. Yan po ang turo ng banal na Biblia kaya nakaangkop yung salitang paghatol sa mabuting balita. Bakit naging mabuting balita? because the judgment from God is in favor with the saints pabor po yan sa mga banal ng dios okay tuloy natin ha dito sa chapter 7 na binanggit natin sa so verse 22 balikan natin yung talata para mabasa natin hanggang sa ang matanda sa mga araw ay dumating at ang kahatulan ay ibinigay kanino sa mga banal ng kataas-taasan at ang panahoy dumating na inari ng mga banal ang kaharian. Verse 26. Ngunit ang kahatulan ay matatatag at ang kan at kanilang aalisin ang kaniyang kapangyarihan upang patayin at ibuwal hanggang sa wakas. Ang tinutukoy dito na papatayin at ibubuwal ay ang Little Horn. Natandaan yung sequence, Little Horn and then the judgment at ang kapansin-pansin dito, yung judgment o paghatol, kahatulan Ayun sa Diyos ibinigay sa mga banal. That's why the judgment is in favor with the saints. Dito naman sa verse 27. At ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kadakilaan ng mga kaharian sa silong ng buong langit mabibigay sa bayan ng mga banal ng kataas-taasan. Napansin niyo po, that's why it is in favor with the saints. Kaya ang mga banal ng Diyos o ibinukod, set apart for a holy purpose. Yan po ang ibig sabihin ng banal. Hindi ibig sabihin ng banal, walang kasalanan. Ang sa Biblia, pag sinabing banal, ibinukod, set apart for a holy purpose. So ang mga banal ng Diyos na ibinukod para sa banal na gawain ng Diyos, mabibigay sa mga banal ang paghatol. Ano ho? At masasama sila doon sa kaharian ng ating Panginoon. O yan ho, pinagpapauna na natin yung good news ng judgment. At anong kinalaman nito sa spiritual battle of the little horn? Tuloy natin. Ang kanyang kaharian ay walang hanggang kaharian at ang lahat ng kapangyarihan ay maglilingkod at tatalima sa kanya. Doon sa kaharian itatatag ng ating Panginoon. Okay, so tingnan natin muli ang sequence para hindi tayo maligaw sa seminar na ito. Pakilagay next. The time periods of Daniel 7, Babylon, Medo-Persia, Greece, Pagan Rome, Little Horn, the Judgment, kasunod ng Judgment, the Second Coming. Binasa natin sa Apokalipsis 22.12, nadala niya ni Cristo yung kanyang gantimpala. Sa kanyang pagdating, hindi yun ang panahon ng paghatol. Bago siya dumating, may kahatulan na. Kaya Rome, Little Horn, Judgment, and then Second Coming. Okay, eto ngayon. Doon sa ating mga tinalakay, nakita natin na sa Daniel chapter 7 yung simbolo ng mga mababangis na hayop. Okay? Ay yung mga mababangis na hayop mula sa leon, meron dalawang pakpak ng agila. And then yung leopardo at nandiyan ngayon yung nondescript hindi ma-describe na hayop which is the fourth kingdom none other than Rome. Kung mapapansin niyo po, yung mga nabanggit dyan, katulad ng leon, oso at leopardo, sila po'y kabilang sa mga mababangis at karumaldumal na hayop. Saan sila kabilang? Mababangis at karumaldumal na hayop. Yan ang mga simbolong ginamit sa chapter 7 ni Daniel. Pero dito sa ating pag-aaralan sa chapter 8, maiiba yung simbolo na yan. Simulan natin ang basa. Dito po sa verse 1 ng chapter 8, ito po ang sinasabi. Nang ikatlong taon ng paghahari ng Haring Belsasar, ang isang pangitain ay napakita sa akin, sa aking si Daniel, pagkatapos noong napakita sa akin ng una. So ito po again, sa kaharian, na ito, sa kaharian pa rin ito ng Babylon, na ang hari sa panahong ito ay ang apo na apo ni Nabucodonosor si Belsasar. Dito nagkaroon muli ng pangitain si Daniel. Verse 2. At ako'y may nakita sa pangitain, nangyari nga na nang aking makita nasa susan ako na palasyo, na nasa lalawigan ng elam. At ako'y may nakita sa pangitain, at ako'y nasa tabi ng ilog ulay. Verse 3, Nang magkagayoy, itiningin ko ang aking mga mata at ako'y may nakita at narito, tumayo sa harap ng ilog ang isang lalaking tupa na may dalawang sungay. At ang dalawang sungay ay mataas, ngunit ang isa ay lalong mataas kaysa sa isa. At ang lalong mataas ay tumaas na huli. Verse 4, aking nakita ang lalaking tupa na nanunudlong sa dakong kalunuran at sa dakong hilagaan at sa dakong timugan at walang hayop na makatayo sa harap niya. Ni wala sino man na makapagligtas sa kanyang kamay, kundi kanyang ginawa ang ayon sa kanyang kalooban at nagmalaking mainam. Verse 5, At habang aking ginugunita, narito isang kambing na lalaki, ay nagmula sa kalunuran sa ibabaw ng buong lupa at hindi sumayad sa lupa. At ang lalaking kambing ay may nakagitaw na sungay sa pagitan ng kaniyang mata. Okay, eto na. Di ba, diniin natin kanina na yung mga uh, hayop or beasts, Daniel chapter 7, ay kabilang sa mga mababangis at dumal na hayop o maruruming hayop. Sa chapter 8, mapapansin ninyo, lalaking tupa at kambing. Ito naman ay mga malilinis na hayop ang sinasabi dito sa si Daniel chapter 8. Okay? Malilinis na manahayop, tupa at kambing. Pakilagay yung sunod na slide. Itong dalawang ito ay magkakaroon ng tinatawag na labanan. Ngunit bago yon, ito pong tupa, binanggit doon yung mga uh, kumbaga, elements na nasa kanya, may dalawang sungay, pero yung isang sungay mas mataas kaysa doon sa isa. Okay? So ngayon, ayan, nakita natin na ng, magkakaroon ng labanan. At ito po nakita ni Daniel sa kanyang pangitain. Simbolo ng tupa at kambing. Ito po ay mga malilinis at ito po ay inihahandog sa santuario ng Diyos. Tupa at kambing. Ngayon sa verse 6, ito ang ating mababasa. Ng chapter 8 pa rin ho. At na naparoon sa lalaking tupa na may dalawang sungay na aking nakitang nakatayo sa harap ng ilog at tinakbun niya siya sa kabangisan ng kaniyang kapangyarihan at aking nakitang siya'y lumapit sa lalaking tupa at siya'y nakilos ng pagkagalit laban sa kaniya at sinaktan ng tupa at binali ang kaniyang dalawang sungay at ang lalaking tupa ay walang kapangyarihang makatayo sa harap niya kundi kanyang ibinuwal sa lupa at kanyang niyapakan siya at walang makapagligkas sa lalaking tupa mula sa kanyang kamay. So dito pinakita yung paglalaban ginawa ng lalaking kambing. Anyway, ang lalaking kambing ay may nakagitaw na sungay. Mami, nabasa ko na. May nakagitaw na sungay sa kanyang noo yung lalaking kambing. Sinalakay niya yung lalaking tupa na may dalawang sungay pero yung isang sungay mas mataas kaysa dun sa isa. At binabanggit nun, ibinuwal sa lupa yung lalaking tupa. Tinalo ng kambing. At napansin nyo, sa ngayon sa pagsasalarawan sa pangitain, yung kambing, hindi man lang sumayad yung kanyang paa sa lupa. Sa madaling salita, napakabilis nito pong kambing. Dahil yan ang pinag-uusapan niya, hindi sumayad yung paa sa lupa. Eh diba, ito ay tumatakbo, pero pag hinabing hindi sumayad, napakabilis ng atake po nito. At ngayon, ang sabi sa verse 8, ano ho, basahin natin sa verse 8, At ang lalaking kambing ay nagmalaking mainam, at nang siya'y lumakas, ang malaking sungay ay nabali, at kahalili niya o'y lumitaw ang apat na marangal na sungay sa dako ng apat na hangin ng langit. Napansin niyo yung larawan dyan na yung nakagitaw na sungay, stop mo lang dyan muna. Yung nakagitaw na sungay sa kanyang noo, nabali. Ito po yung sitwasyon ng kambing na tumalo sa tupa. No? Yung malaking sungay niya na nakagitaw, nabali. At lumitaw mula doon sa nabalian ng malaking sungay ay apat na marangal na sungay. Naalala natin doon si Daniel chapter 7, yung sampung sungay tungkol sa ikaapat na hayo, pinaliwanag ng Biblia, ay, kaharian din ang kinakatawanan. So ngayon, tuloy muna natin. 'Yon, nabali na nga yung uh, tinatawag na sungay, doon na naka sa kanyang noo, yung malaking sungay. And then binabanggit doon, apat na marangal na sungay lumitaw doon. In verse 9, ito ang sabi kasunod, Eto, pansinin ninyo Verse 9 ha. At mula sa isa sa mga yaon ay lumitaw ang isang maliit na sungay na dumakilang totoo sa dakong timugan at sa dakong silanganan at sa dakong maluwalhating lupain. Ito ho, para hindi ho kayo mapag-iwanan sa pinapaliwanag natin. Tinalo ng kambing yung tupa. Then after a while, yung kambing na tumalo sa tupa, nagmalaking mainam. Then nabali yung kanyang sungay na malaki sa noo at may lumitaw na apat. Matapos lumitaw yung apat, sumunod etong sinasabi sa verse 9, na may lumitaw na isang maliit na sungay. No? At ang sabi sa verse 10, eto ho, yung maliit na sungay, lumaking mainam hanggang sa hukbo sa langit. At ang ilan sa hukbo at sa mga bituin ay iniwaksi sa lupa at mga niyapakan niyaon. Napansin niyo itong maliit na sungay? Ang atake niya ho rito, hanggang sa hukbo sa langit. Kung yung lalaking tupa at kambing ang atake sa bawat isa horizontal, pahalang. Napansin niyo po 'yon. Pahalang ang kanilang labanan. Ito namang maliit na sungay na dumakilang totoo lumaking mainam ang laban, ang direksyon ng laban niya vertical hanggang sa langit. So napakatindi nitong maliit na sungay. At ang sinabi pa rito, yung mga bituin ng hukbo ng langit, iniwak si sa lupa ni Yapakan. Matindi itong maliit na sungay. And then in verse 11, ito ang ating mababasa. Oo, nagmalaki hanggang sa prinsipe ng hukbo at inalis niya sa kanya ang palaging handog na susunugin. At ang dako ng kanyang santuario ay ibinagsak. Napansin niyo po yon. Ang atake nitong Little Horn hanggang sa langit. Niyurakan ng kanyang mga paayong mga bituin ng hukbo ng langit. At maging sa prinsipyo ng mga hukbo, ang laban nito ay eh, sa langit po yung prinsipyo ng mga hukbo. At ang ginawa pa ng Little Horn, inalis niya. Take note, inalis niya ng maliit na sungay yung palaging handog na susunugin. Mamaya explain po natin anong ibig sabihin itong Continual sacrifice or palaging handog na susunugin. At napansin niyo pa yung kanyang ginawa? Yung dako ng santuaryo nung prinsipi ng mga hukbo ibinagsak. Ang bigato ng ginawa nitong maliit na sungay. Atake niya sa langit. This is the spiritual battle na ginawa ng little horn. Okay? Tuloy natin. Ang sabi pa rito sa verse 12. At ang hukbo ay nabigay sa kanya na kasama ng palaging handog na susunugin. Dahil sa pagsalangsang at kanyang iniwaksi ang katotohanan sa lupa at gumawa ng kanyang maibigan at guminhawa. Mapapansin nyo, maging yung katotohanan, of course, mula sa hukbo ng langit, anong sinabi dito? Iniwaksi. Niyurakan din. Ano ho? Yung mga katotohanan nang langit. At gumawa itong little horn ng kanyang maibigan at guminhawa siya, sabi po roon. Ngayon, talon tayo sa verse 16. Eto na ang sabi ng ating Panginoon doon sa pangitain. At narinig ko ang tinig ng isang tao sa pagitan ng mga pangpang ng ulay na tumatawag at nagsasabi, Gabriel, ipaaninaw mo sa taong ito ang pangitain. Inutusan ng boses na yon si Gabriel, isang mataas na anghel para ipaliwanag kay Daniel yung tungkol sa vision or pangitain. In verse 17, ang sabi ni Gabriel kay Daniel, sa gayoy lumapit siya sa kinatatayuan ko at nang siya'y lumapit, ako'y natakot at napasubasob. Ngunit sinabi niya sa akin, talastasin mo, o anak ng tao, sapagkat ang pangitain ay ukol sa panahon ng kawakasan. So again, may hint na rito na yung vision sa chapter 8, ukol ika sa panahon ng kawakasan. The time of the end. Verse 20, talon tayo. Sabi rito, eto na yung pagpapaaninaw. Ang lalaking tupa na iyong nakita na may dalawang sungay. Inex mo mami para makita yung picture ang lalaking tupa na iyong nakita na may dalawang sungay, ang mga yaon, ang mga hari sa Medo Persia. See? The Bible alone interprets itself. Yung lalaking tupa doon sa pangitain ay kumakatawan sa kaharian ng Media at Persia. Na ang hari nga doon sa Media ay si Darius at ang hari sa Persia ay si King Cyrus. Angkel ni King Cyrus ng Persia, itong si Darius. At napansin nyo na yung lalaking tupa, may dalawang sungay pero yung isa mas mataas. Kasi po sa kasaysayan naman talaga, mas malaking kaharian itong kay King Cyrus ang Persia kumpara sa media na pinangahawakan ng kanyang uncle. Nagsama yon para ibagsak ang Babylon. Pero maaaring itanong ninyo, bakit hindi nagsimula sa Babylon? Dito po sa puntong ito, mga kapatid at mga kaibigan, Mayroong panibagong antas na ipinapakita ang Diyos sa pamamagitan ng hula at yun mismo ang ginamit ng Diyos nagsimula na sa Medo Persia. Dahil sa, katap, sa panahong yon kung naalala nyo yung binasa natin, sa so verse 1 pa lang, ito po ay sa panahon ang vision na ito ng kaharian naman ng Babylonia. Okay? Sa kaharian ng Babylonia. Sa paghahari ni Belsasar na apuna ni Nabucodonosor. So again, may panibagong ideya. This is the enlarged part of prophecy. Sa halip ng mga ferocious at mga uh, mga karumaldumal na hayop, ano ho, ang ginamit ay mga animal sacrifices like tupa at kambing. At dito nga sinasabi ng lalaking tupa ay ang mga hari sa Medo Persia. Okay? So ngayon ito next. Sa so verse 21, at ang mga at ang may magaspang na balahibo na lalaking kambing ay siyang hari sa Gresya. At ang malaking sungay na nasa pagitan ng kanyang mga mata ay siyang, take note, unang hari. So again, ito po yung repeat part ng prophecy ng Daniel 2, Daniel 7 about the successive kingdoms na sinimulan sa Daniel chapter 8 naman sa Medo-Persia. Na ang Gresya ho talaga naman ang tumalo sa Medo-Persia sa panahon ni Alexander the Great. Siya po yung hari si Alexander the Great ang tinuturing na malaking sungay na nakagitaw sa ulo ng kambing. At yun po ay nabali. Kaya sinasabi rito, siya yung unang hari sa si Alexander the Great at the age of 33. Matapos niyang makonquer ang buong mundo, less than a decade. Sa ibang pag-aaral ng mga historian, nasa walong taon lang. Isipin nyo, halos wala pang isang dekada na niya ang buong mundo. Ganun kabilis yung pananakop ni Alexander the Great. Kaya doon sa vision, ipinakita na yung kambing hindi sumasayad yung paan niya sa lupa. Napansin nyo? Signifies swiftness. Bilis ng atake. Ha, hindi na sumasayad yung paa sa lupa. At yan naman ang ginamit na simbolo sa si Daniel chapter 7, yung apat na pakpak ng third kingdom na Gresya. Samantalang yung Babylon, dalawang pakpak lang ang pinakita. Mas mabilis o talaga. Sa kasaysayang naganap, yung pananakop ni Alexander the Great sa buong mundo. So sa Daniel chapter 7, apat na pakpak. Again, wing symbolizes swiftness o bilis. At dito sa chapter 8, bagamat kambing ang uh, ginamit na simbol, pero yung kambing hindi sumayod yung paa sa lupa, signifies again swiftness. Ganon kabilis ang pananakop ni Alexander the Great sa buong mundo. Ngunit, Nasakop niya ang buong mundo, napakahusay sa labanan sa Alexander the Great, pero at the age of 33, batang-bata -bata pa, namatay siya. Ayon sa pag-aaral ng ilang mga historian dahil sa tawag nila noon, swamp fever. Kung baga sa atin ngayon, yung malaria, kagat na lamok, malit na insekto lang ang pumatay kay Alexander the Great. And then matapos nga na mabali, siya, yung unang sungay, siya yung sinisimbuluhan. Pumalit yung apat na marangal na sungay. Diyan mismo sa Gresya. Nagkawatak-watak ang Gresya. Tingnan natin ang susunod na slide. Pakita mo lahat ng picture dyan. At tungkol sa dakong tinayuan ng apat, ay apat na kaharian ang magsisibangon mula sa bansa. Ngunit hindi sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Hindi sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Alexander the Great kasi nga namatay na siya. Matapos mamatay si Alexander the Great, pwede niyo mabasa sa kasaysayan niyan, na naglaban-laban yung mga generals kung sino nga hawak nung kingdom. Hindi nagkasundo, naglaban-laban sila. At lumitaw nga dyan sa paglaban-laban ng mga general na nahati sa apat yung kingdom ng Greece. Sa pangunguna ni General Cassander, General Lysimachus, General Ptolemy at General Seleucus. Yan po yung apat na kingdom na nagkawatak-watak ang Greece. At sinasabi nga dyan, apat na kaharian magsisibangon mula sa bansa. Ito po yung beauty ng Bible prophecy. The historical grammatical approach, malinaw yung kanyang pagkawika. It is very basic na hindi ka maliligaw kung susundan mo lang ang sinasabi ng banal na kasulatan ayon sa kanyang pagpapaliwanag. At hindi nag-iiba yung mga simbolong ginagamit katulad ng sungay. Pinalitan yung unang sungay na nabali na nandun sa kanyang noo ng apat na marangal na sungay. At yung sungay sa Daniel chapter 7, kumakatawan nga sa tinatawag na kaharian. At ito din po yung nangyari sa kingdom ng Greece. Matapos mamatay si Alexander the Great, pinag naglaban-laban -pina -nag -nag yung mga generals at nagtagumpay nga itong apat. Kaya sila yung apat ang tinutukoy na apat na kaharian magsisibangon mula sa bansa ngunit hindi sa pamamagitan ng kanyang ang tinutukoy yung sungay na nakagitaw na nabali dahil namatay na nga siya. Hindi siya ang nagbasbas noon. Hindi siya nagpahintulot si Alexander the Great na mahati yung kanyang kingdom dahil saka siya ay namatay sa edad na 33. Batang bata, di ba? So yan mismo ipinaliwanag ni Angel Gabriel yung patungkol doon sa pangitain. So makikita natin yung horizontal battle between Medo Persia and Greece. And then, eto na. After nung Greece, binasa natin kanina sa verse 9 at mula, ulitin natin, verse 9 ng chapter 8, at mula, tuloy mula, at mula sa isa sa mga yaon, ay lumitaw ang isang maliit na sungay na dumakilang totoo. Exceedingly great. Sa dakong timugan at sa dakong silanganan at sa dakong maluwalhating lupain. So nakita natin sa Daniel chapter 2 about that great image, the four successive kingdoms from Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome, and then the divided Rome na kumakatawan sa paang pinaghalong bakal at putik na lutok. Sa so Daniel chapter 7, uh, nandunuli ang Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome, and the divided Rome na kumakatawan sa sampung sungay. And then the enlarged part of prophecy, yung little horn, ay lumitaw doon sa Daniel chapter 7 na kumakatawan sa spiritual kingdom of the papacy. Balikan nyo po ang episode episode 3 doon sa iba nating mga kaibigan o mga kapatid na hindi nakasubaybay doon sa mga unang episode para maintindihan yung sinasabi natin dito sa episode 4. So, ang little horn ng Daniel chapter 7 ay hindi iba sa little horn ng Daniel chapter 8. It is still the spiritual kingdom of the papacy. dito kung paano ang mga kaharian dito sa lupa, ang labanan ay horizontal, of course, ang laban nitong little horn hanggang sa hukbo ng langit. Hanggang sa prinsipe ng mga hukbo. Inalis niya yung palaging handog na susunugin. Ibinagsak niya yung sangtwaryo. Ibinagsak niya ang katotohanan ng Diyos sa lupa at ang mga bituin ng hukbo ng langit ni ng kanyang mga paa. Siya pa rin po ito. Ngayon tuloy natin ha. So ito po yung Rome. Mapapansin natin yung fourth kingdom ng Daniel chapter 7 ay Rome. But dito, bakit hindi Roma ang ipinakita sa Daniel chapter 8? Takbo agad sa little horn. Roma pa rin po ito. Dahil ito po yung tinatawag na different manifestation ng Rome. <laughs> Pakita natin yun, mami, yung Rome. Yan. Roma pa rin ho ito. After dun sa lalaking kambing na Greece or Grecia, Roma pa rin, but in a different manifestation. Itong pinag-uusapan sa chapter 8 na Little Horn ay sa Roma pa rin ho. Siya po yung papal Rome. Dahil ang Roma nahayag sa dalawang anyo. Pagan Rome or political Rome and the spiritual Rome or the papacy. Pagan Rome and papal Rome. Rome pa rin ho siya. Pero ang dinidein dito sa chapter 8 ay yung laban netong spiritual Rome. Etong kingdom of the papacy. Hanggang saan? Ang atake niya hanggang sa hukbo ng langit. So, ang usapin dito sa chapter 8 ay spiritual battle. That is why, yung pinili na mga symbol ng mga animals ay mga pang-sacrifice animal sacrifices like tupa kambing. Yun po yung mga inihahandog sa santuario. So ang usapin dito sa chapter 8 ay spiritual battle of the papacy. Yuyurakan niya yung santuario ng Diyos. Dahil ang nandoon sa santuario ng Diyos na nangangasiwa ay walang iba kundi ang prinsipi ng mga hukbo, ang ating Panginoong Heso Kristo. Siya po ang center ng sanctuary sacrifices. So itong ginawa ng little horn, yuyurakan niya ang sanctuary yung katotohanan ng Diyos ibabagsak sa lupa at madadamay maging mga banal ng Diyos. At yun ang pinag-aralan natin sa chapter 7 na merong repeat part dito sa chapter 8 and the enlarged part, it is because ang laban nitong little horn upward hanggang sa hukbo ng langit. Napansin niyo ho yon Kaya nga, iba-iba ho yung atake at pamamaraan ng Diyos sa pagpipresenta niya ng kanyang Bible prophecy. Tingnan nyo, ituloy natin at mababasa natin sa verse 10. Balikan ko lang, chapter 8 verse 10. At lumaking mainam hanggang sa hukbo ng langit. At ang ilan sa mga hukbo o sa hukbo at sa mga bituin, iniwaksi sa lupa at mga niyapakan niya. Tingnan nyo yung laban niya, vertical battle hanggang sa hukbo ng langit. Bagaman doon sa chapter 7, mayroon siyang tatlong bagay na ginawa, He will speak great words against the Most High. He will persecute the saints of the Most High. He will think to change times and law. So ito rin po yung bahagi sa ibang mga pananalitang ginamit sa chapter 8 na yung speaking of great words ay yung kanyang aangkinin, yung karapatan at kapangyarihan na nakaukol sa Diyos. Yung he will persecute the saints of the Most High, ito po yung mga tinutukoy ng mga bituin na kanyang niyurakan diba? At yung sinasabi sa chapter 8, iniwaksi ang katotohanan sa lupa, ito po yung ginawa niya ang pakikialam pagpapalit ng kautusan ng Diyos. Iniwaksi ang katotohanan ng Diyos sa lupa. Tuloy pa natin ang ibang sinasabi. Oo, sabi sa verse 11, nagmalaki hanggang sa prinsipeng ng mga hukbo. At inalis niya, take note, ito ang gusto kong ipapansin sa inyo. Na napakatinding ginawa ng little horn mga kapatid at mga kaibigan, kung gusto po nating maging seryoso sa pag-aaral na ito, it is because ang atin pong magiging katayuan kapag hindi po natin iniintindi ang propesya na mula mismo sa Diyos, nakasalalay po kasi dito ang ating destiny, ang ating patutunguhan. Kaya ang sabi ho rito, inalis niya sa kanya ang palaging handog na susunugin at ang dako ng kanyang santuario ay ibinagsak. Gano ba kalubha ito pong ginawa na ito ng little horn? Na kumbaga doon sa chapter 7, kumbaga sa iba, ay parang malubha na yan. Ito mas matindi ho ito dahil pagpapalawak ito ng sinasabi ng Diyos. Mga kapatid, mga kaibigan, kung kayo po'y seryoso sa pag-aaral ng kasaysayan, literal po, actual, literal ang naging kaganapan na kumakatawan talaga sa spiritual kingdom of the papacy ang pagkawika ng hula patungkol sa Little Horn dahil ginampanan lahat ito ng Little Horn. Huwag lang po masaktan ang mga damdamin ng iba nating mga kapati o mga kaibigan diyan sa pananampalatay. Dahil ang pinag-uusapan natin dito hindi po ang personalidad ng sino man tao. Dito po sa programa, ang pinag-uusapan po natin dito ay mga doktrina, mga turo. Dahil yung turo ng Diyos, yan ang magdadala sa atin na mabuhay, na may kapayapaan sa harap niya, ang kaaway ay gagawa ng doktrina para wasakin ang doktrina ng Diyos at pasunurin kayo sa doktrina ng kaaway ng Diyos na magdadala sa inyo sa kapahamakan. Ang doktrina ho ang magdadala, ang turo ho ang magdadala sa atin kung anong destinasyon ang ating patutunguhan. Kaya yan ang tinatawag natin at sinasabi kanina, seryosong pag-aaral po ito ng end time prophecy. Kaya nga ito po ay hindi basta-basta na ginagawang pag-aaral. Kaya yun naman ang request ko sa mga taga natin, na i-share po natin itong video ito. Nasa episode 4 pa lang ho tayo. Mabahabang usapin pa ito. Pero ang pag-aaral na ito, ito po'y pagmamalasakit po ng programa sa lahat po ng mga kaibigan natin na hindi alam ang nangyayari sa sanglibutan. Hindi alam bakit ganito ang takbo ng ating sanglibutan. Pinapaalam lamang po namin kung anong sinabi ng Diyos nung una pa man. Remember, si Daniel ay nabuhay for about 6th century BC pa. Tayo ngayon ay nasa 21st century. Itong katotohanan ito ay pilit na tinatakpan sa mga mata ng mga anak ng Diyos. So ito pong paraan ng pag-aaral po na binibigay ng programa ay para sa pagmamalasakit po sa inyo. Hindi para hatulan ang sino man tao. Yan po ang tandaan po ninyo. Huwag kong sumakit ang inyong damdamin. Ito po ay objective na paraan ng Bible study. Hindi po ito paninira sa sino man nating mga kaibigan. Dahil madalas kong sinasabi rito sa programa, lahat ano ho, ng tao dito sa mundo, anuman kinabibilangan niyang pananampalataya, mahal ng Diyos yan. May malasakit ang Diyos sa bawat isa sa kanila. Ngunit, ang kaaway naman, pilit silang inilalayo sa Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa maling doktrina. Kaya naman ito ay paraan natin para maimulat sa tulong ng Santong Espiritu yung mga mata ng ating mga kaibigang ito na nadala doon sa mga doktrinang hindi mula sa Diyos, doktrinang mula sa kaaway. So again, ang programa, ang objective nito, malasakit po sa inyo. No? Wala ho kaming inahatulang sino Okay? So ito na nga po. Ano ang ibig sabihin nitong pag-alis ng palaging uh, handog na susunugin? Anong, anong significant, significance nito sa ating pananampalataya? Ito ba talaga ginampanan ng little horn? Tuloy muna natin sa 12. Sabi rito, At ang hukbo ay nabigay sa kanya. Nakasama ng palaging handog na susunugin dahil sa pagsalangsang at kanyang iniwaksi ang katotohanan sa lupa at gumawa ng kanyang maibigan at guminhawa. Matindi ho ang ginampanan nitong little horn. Ito pong lahat ng itong sinasabay umangkup sa kanya. Alam nyo ho, ang pagpinag-usapan yung palaging handog, continual sacrifices. Sa Biblia ho, sa sentro ng katuroan ng Biblia, ang pinakadakilang sakripisyo para ang tao'y magkaroon ng kaligtasan at ang sakripisyong yon kompleto, hindi inuulit, walang iba kundi ang sakripisyo ng ating Panginoong Isokristo na naganap sa krus ng Kalbaryo. Yun po yung idea ng palaging handog. Once and for all, minsan lang ginawa ni Kristo. Itong palaging handog ay sinimulan dito sa earthly sanctuary na ang Diyos mismo ang nagpatayo sa mga Hudyo. Inutusan niya si Moses, i-set up, itayo ang earthly sanctuary ayun mismo sa, sa structure na pinakita ng Diyos kay Moises kung paano itayo ang santuario. At doon sa ginagawang sakripisyo sa santuario itong palaging handog na ito ay kumakatawan doon po sa darating na Mesaya, sa Mesayas, Mesaya, ang ating Panginoong so Kristo siya ang sinisimbuluhan ng palaging handog. Tingnan nyo, babasahin natin yung ilan sa mga talata ng matandang tipan at hanggang sa bagong tipan na itong palaging handog ay kumakatawan sa ginampanan ng ating Panginoong Yesus. Sabi rito sa Eksudo, ang Kapitulo po ay 29, talatan 38, ang sabi ganito, Ito nga ang iyong iahandog sa ibabaw ng dambana, dalawang kordero ng unang taon, araw-araw na palagi. Napansin niyo po yung araw-araw na palagi. Yung word na palagi na isalin dyan at sa ibang salin continual. Mula po yan sa salitang Hebreo na tamid. Yes, tamid. Yung tamid na yan, hindi po yan naaalis. Nandyan lagi yung handog na yan. Maliban pa sa ibang mga handog. Doon nakasentro ang handogan doon sa earthly sanctuary nakasentro sa tamid. Hindi pwedeng maalis yan. Araw-araw laging nandyan. Dahil yan nga ikumakatawan sa sakripisyo ni Kristo na available anumang oras, anumang araw. Dahil araw-araw nandyan yung sakripisyo ni Kristo na handang ibigay sa atin na tayo po'y ma-justify, may ibilang na walang kasalanan na nandyan si Kristo na handang magpabanal sa atin pag kinilala natin yang palaging handog or tamid na kumakatawan kay Kristo always available hanggang may panahon pa. Yan po ang ang ginagawa noon sa sanctuary, sa earthly sanctuary. Kaya ito ika, yung araw-araw na palagi. In verse 42 ng parehong kapitulo, ganito ang ating mababasa. Magiging isang palaging handog na susunugin sa buong panahon ng inyong lahi sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan sa harap ng Panginoon. Napansin niyo? magiging isang palaging handog. Yun po yung ginagawa noon nilang ritual. Yan po ang simbolo nga na ginampanan ni Kristo nung siya'y dumating nung una at pinatay sa krus ng Kalbaryo. Siya po yung tamid. Hindi pwedeng maalis yan hanggat may tao na nangangailangan ng kaligtasan. Yun po ang sinisimbuluhan sa ginagawa noon sa santuario. Yun, tamid o palaging handog. Ngayon, pagdating sa sulat ng apostol na si Pablo sa bagong tipan sa mga taga-Hebreo, mababasa natin ang ganitong pangungusap sa aklat ng mga taga-Hebreo, Kapitulo 7, Talata 24. Sabi rito, datapot siya sapagkat namamalagi magpakailanman ay may pagkasaserdote siyang di mapapalitan. Ang tinutukoy ay ang ating Panginoong sa Kristo. Siya po yung namamalagi. Hindi po nawawala ito. Ito po ay araw-araw palagi available ho. Kung ang tao ay naragnanais ng kaligtasan mula sa kapahamakan. Yung palaging handog na yon na nagawa 2,000 years ago, nandyan lagi. Kaya nga sinasabi ni Pablo na mamalagi magpakailanman hanggang Of course, hindi pa natatapos yung pagdating ng, o hindi pa nagaganap yung pagdating ng Panginoong Kristo na mamalagi yung handog na yan. Magpakailan man yan. Hindi mapapalitan. Kaya noon nga sa sanktuaryo, maliban doon sa tamid, may iba-iba pa silang sakripisyong ginagawa pero nakasentro lahat sa tamid, yung sa palaging handog na kumakatawan nga, again, sa sakripisyo ng ating Panginoong Kristo. Tingnan nyo, babasahin pa natin ang nasa Hebreo Kapitulo 10, talatan 12, ito naman ang sinasabi. Ngunit siya, nang makapaghandog ng isa lamang hain patungkol sa mga kasalanan magpakailanman ay umupo sa kanan ng Diyos. Napansin niyo po yun? Isa lamang hain. Si Kristo yon. Minsan lang siya hinandog. Hindi katulad, of course, ng ginagawa noon sa earthly sanctuary na araw-araw yung mga pare o saserdote naghahandog. Araw-araw, andin yung mga saserdote na yon, siyempre na yon. O Iba-iba na namang saserdote mula sa lahi pa rin naman ni Aaron at ng mga libita. Di ba? Samantalang si Kristo, minsan lang niyang ginawa. Isang beses lang yan, pero man. Kaya yan po yung kinakatawanan ng tamid doon sa eksudo na binasa natin, kapitulo 29, mula sa talatang 38 at uh, sa talatang 42. Ang ating Panginoong Isokristo, yung tamid yung palaging handog. Nang ginawa ng little horn, inalis yon at itinuon sa kanyang sarili yung palaging handog. Yan po ang matinding pagyurak na sa halip na kasentro sa gampanin ng Diyos. God-centered salvation ang nangyari na nakasentro sa tao. Man-centered salvation. Dahil sa little horn or spiritual kingdom of the papacy. That's why, sabi ko nga kanina, ang usaping ito, dito po, kumbaga, eh, nakasalala yung ating magiging destiny o patutunguhan. Kaligtasan ba o kapahamakan? Turo ba ni Kristo tinanggap o turo ng kaaway? Ngayon, may babasahin po ako sa inyo na ilang panulat ng Hudyo at ng mga Kristiyano tungkol sa pinag-uusapan sa Biblia na palaging handog or tamid doon sa sanctuary. Ito ang una kong babasahin mula sa isang Hudyo. No? J.H. Hertz, The Pentateuch and Hadstoras. Ayan po yung source. Sabi niya rito ng isang audio. The daily continual or Hebrew tamid offering was in later times called the tamid offered throughout the year. It was the center and core of public worship in Judaism. So ito palang lang tamid, siya po yung pinaka-core, pinaka-sentro ng ginagawa nilang pagsamba sa Judaism. Pero alam naman natin, of course, sa uh, pangkalahatan, hindi naman talaga kinilala ng mga Hudyo sa si Jesus na dumating 2,000 years ago. Hindi nila kinil kinilala lang yan yung Kristo. But the point, bakit natin binasa, understood sa mga Hudyo, ano ho, yung nakaunawa at hindi nakaunawa ng prinsipyo ng Tamid. Na ang Tamid, yan po ang pinakasentro ng pagsamba na ginagawa ng tao. At sa nakaunawa sa mga Kristiyano, yan po ang ating Panginoong Yeso Kristo. Siya po yung tamid na tinutukoy sa ceremony sa Old Testament doon sa kanilang earthly sanctuary. At pinakita ngayon sa aklat ng Bagong Tipan, lalo na sa sulat ni Pablo sa mga taga-Hebreo, na si Kristo ay nasa sanctuary sa langit, nagmiministro sa atin. Siya yung palaging handog na mamalagi magpakailanman, minsan lang ang hain na ginawa niya. Di ba? So yan po yung nagkakaisa yung turo na yan. Ngayon, babasahin ko naman yung ilan sa sulat ng mga kristyano about sa tamid. Mula kay Winter Bottom in the pulpit commentary. The daily offering prescribed at Exodus 29, 38-42 which is binasa natin kanina and which had presumably never been intermitted since is specified again here because it formed the foundation of the whole sacrificial system. Whatever else was offered was in addition to it, not in layo of it. So yun din yung pinapaliwanag natin kanina. Yung pundasyon ng buong sacrificial system ay nakasentro doon sa sinasabi sa Exodus chapter 29, 38, and 42 patungkol doon sa palaging handog. Hindi siya napapalitan. May mga additional na handog in lieu, sinasabi doon. Ano? In lieu of it pero siya yung pinaka sentro yung palaging handog na yon, na araw-araw available, na kumakatawan nga kay Kristo. Mula naman kay Jameson Fawcett and Brown, commentary critical and expository. Ayun, sa binasa natin sa Exodus 29.38, sabi naman dito, The institution of the morning and evening sacrifice was so imperative that in no circumstances was this daily oblation to be dispensed with and the due observance of it would secure the oft promised grace and blessing of their heavenly king. Tingnan niyo, yung morning and evening sacrifices na palagi, daily, which is the tamid, hindi nawawala. Ito ay ginagawa para matanggap yung biyaya, pagpapala ng hari doon sa langit. So, ganun, ganun kahalaga po yung pinag-uusapan palaging handog. Nang ginawa nga nitong little horn, inalis niya ang palaging handog sa makatwid yung idea o isipan na tinuturo ng Biblia na ang sakripisyo lamang ni Kristo ang makapagliligtas sa iyo, ng little horn. That's why ang atake niya ay upward hanggang sa prinsipe ng hukbo sa langit. It's inentro niya sa kanya yung pagsamba. ba? Diba? sabi nga doon sa binasa natin, last episode 3, doon sa dignities and duties of the priest, the sentence of the priest precede and God subscribe to it. Mauuna daw yung sentensya ng mga pari dito sa lupa at ang Diyos susunod lamang dyan. Kung patawari ba ng mga pari sa lupa o hindi. Inalis na niya yung palaging handog. Ang pwede lang ho magpatawad ng kasalanan ng mga tao sa sanglibutan is another other than our Lord Jesus Christ. Siya lamang yung pwedeng magpatawad sapagkat siya yung handog na minsang inihandog. At siya yung tinutukoy sa earthly sanctuary bilang simbolo ng tamid o palaging handog. So sa ganong isipan, inalis ng little horn. Yung atensyon ng mga tao, na sanang atensyon ng mga tao ay ituro doon sa palaging handog, ay itinuro nila sa kanilang sarili. Kayo'y patatawarin namin para makarating kayo sa langit. At iba't ibang mga pagpapalit nila ng kautusan ng Diyos. Ang kanilang ginagawang pag-persecute, pagpapapatay sa mga taong gusto lamang sumunod sa Diyos. Naganap during the dark ages, simula noong nagkaroon ng church and state power ang little horn sa protection mismo ng Roman Empire. At siya po ang ipinagpapatuloy na activity rito sa chapter 8, pinapakita yung laban na ginawa niya hanggang sa langit yung katotohanan ng Diyos at yung sangtuwaryo ibinagsak sa lupa. So ito po yung spiritual battle na dala nitong little horn. Upward battle. Unang ginawa niya, makes war with God's son. Nakipagdigma siya sa anak ng Diyos. Inataki niya yung bayan ng Diyos sa pamamagitan ng pagwaksi ng mga bituin sa lupa. Siya po'y nakipagdigma sa katotohanan ng Diyos. Ang sabat ay kanyang pinalitan. Ang ikalawang utos patungkol sa ribulto kanyang inalis. He makes war with God's truth. He makes war with God's son. He makes war with God's people. At yung matindi, he makes war with God's sanctuary. Gumawa siya ng sariling sacrificial system, ang little horn. Na ang sentro naman ng Bibli ng sacrificial system is none other than Jesus. Siya ang pinakasentro ng sanctuary. Lahat ng gampanin sa earthly sanctuary, si Kristo ang kinakatawanan. Mula doon, sa unang compartment, maging sa pagpasok palang sa sanctuary, si Kristo ang kinakatawanan. Ang sanctuary kasi, isa lang ang pinto niyan. No? Sa silangang bahagi, nandun yung gate, yung kaisa-isang pinto na doon lamang pwedeng pumasok ang mga hudyo sa gagawin nilang paghahandog noon sa santuario sa lupa. At ang sabi ni Kristo sa aklat ng Bagong Tipan, Juan Kapitulo Gis, ako ang pintuan. Siya lamang yung pintuan. Dahil yung santuario noon, isa lang ang pintuan. No? Pagpasok noon ng mga nagahandog sa isang pintuan, sa sila ng mga pari para asikasuhin sa gagawing ritual at yung mga pari na yun kumakatawan kay Kristo bilang pari natin sa santuario sa langit Hebrews chapter 8 verses 1 and 2 Ha And then yung lamb, yung hayop na dadalhin bilang sakripisyo doon sa pagpasok sa isang pintuan, yung hayop na yun, kumakatawan din sa ating Panginoong Sokristo sa kanyang kampani na isang inosente na pinatay. And then, yung hayop na yun, susunugin doon sa burnt offerings, ah, doon sa kanilang sunugan ng mga inihandog na hayop, kumakatawan din yung sunugan na yun, burnt offering, sa Calvary. Dahil si Kristo ay pinatay doon sa Calvary. And then pagpasok mo doon sa loob ng sanctuary, sa kanyang second compartment, sa holy place, makikita doon yung tinapay. Makikita doon yung seven candlestick na yung tinapay na walang libadura. Sabi ni Kristo, Juan 6, ako ang tinapay na bumababang galing sa langit. So siya pa rin ang pinapatungkulan ng tinapay. At yung ilaw na yon na seven candlestick, sabi ni Kristo, sa Juan 8, 12, ako ang ilaw ng sanglibutan. So si Kristo pa rin ang kinakatawan ng mga sangkap na yun sa sanctuary. And then pagpasok mo sa most holy place, ha? nandoon yung sampung utos na pinagkasalanan ng tao. At sa ibabaw noon, nandoon yung mercy seat, yung luklukan ng awa, na may nakatunghay na dalawang anghel sa anyo ng ribulto na pinagawa ng Diyos, na nagpapakita ng uh, kaba pagiging kabahagi sa gampaning kaligtasan ng tao ay ang mga anghel mismo ng Diyos. Sabi, sabi sa Hebreo 1.14, sila yung mga nagmi sa Espiritu. Ha? Ah. So, lahat ng kapaning yon katuwang ang buong hukbo sa langit para lamang tayo'y maligtas. Tapos, ang ginawa ng little horn, inalis yung palaging handog at gumawa ng sariling ceremonial system sa kanyang sariling sanktuaryo na nakasentro sa tao ang kaligtasan at hindi doon sa Diyos na nagkatawan tao. Walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Ganito yung spiritual battle na dala ng little horn. Kaya ang laban niya hanggang sa hukbo ng langit at sa prinsipyo ng mga hukbo, sa mga bituin o mga tagasunod ng Diyos. Sa katotohanan ng Diyos na kanyang binaliwala, pinalitan niya. Sa santuaryo ng Diyos na kanyang niyurakan. Okay? So ngayon, Itong ating pinag-aaralan na ito ay napakahalaga to sa propesya dahil ipinapakita dito ng Diyos. Yung napakatinding obscuration, panglalabo ng kaaway sa kaligtasang ginampanan ng kanyang bugtong na anak. Nilabo ang kaligtasan. Ang mismong little horn, siyang nag-angking pare dito sa lupa. Ang little horn ay nag-angking propeta mismo dito sa lupa. Ang little horn ay nag angking bilang hari dito sa lupa. Remember yung encyclical letter ni Pope Leo the 13 we hold upon this earth the place of God Almighty. Hawak ika namin ang lugar ng Diyos dito sa lupa. Siya, siya na yun po yung inaangkin niya, siya yung pare, siya yung saserdote, inaangkin niya na siya na yung propeta, inaangkin niya na siya na yung hari. Sa halip na si Kristo ang pinaka-propeta, uh, pinaka-pare at pinaka-hari, itinuro niya sa kanyang sacrificial system na nakasentro po sa tao at hindi nakasentro sa Diyos. Alam niyo ang kaaway ng Diyos, mula nung unang panahon, ang tatlong mahalagang gampanin na ito ni Kristo bilang saserdote, bilang uh, propeta, bilang hari, ay pinil, pilit din pong inalis sa isipan noon ng mga Hudyo. Kaya nung dumating si Kristo, hindi nila kinilala na si Jesus, yan ay yung Kristo. Na nasa harap nila, nakikipag-usap at gumawa ng mga milagro. Pero binaliwala nila ang ating Panginoong Iso Kristo. Ito po'y panahon ng unang pagdating ng ating Panginoon. Para sa mga Hudyo noon, ang ipinagmamalaki nila ay gawain ng santuario, gawain ng mga saserdote sa santuario. Yung nakikita nila na Jesus, binaliwala nila ito. Tingnan nyo ang sabi mismo ng Panginoon bilang pagpapatunay sa inyo itong ginawa ng little horn. Bago pa lumitaw ang little horn, dito rin ang atake ng kaaway. Alisin sa inyong pansin na si Kristo ang saserdote, alisin sa inyong pansin na si Kristo ang propeta, alisin sa inyong pansin na si Kristo ang hari. Tingnan niyo ang ginawa noon ng kaaway sa isipan ng mga Hudyo. Matthew chapter 12 verse 6. Pakilagay sa screen. Sabi rito. Data po at sinasabi ko sa inyo na dito ay may isang lalong dakila kaysa templo. Ang ating Panginoong Iso Kristo, kausap niya itong mga Hudyo nang ipinagmamalaki ang kanilang ritual sa santuario, ang kanilang mga saserdote. Ito ang pagmamalaki ng mga Hudyo noon sa panahon ng pagdating ni Kristo sa una. At sinabi nga sa kanila ng ating Panginoong Iso Kristo na dito may lalong dakila kaysa templo. Here is greater than the temple. Hindi nila nakikita. Siya na ngayon. Jesus Christ is greater than the temple dahil siya po ang sinisimbuluhan ng templo. Yan ang problema sa mga taong nabubulag sa mga magagandang bagay ng sanglibutan. Hindi nakikita ang ating Panginoong Yesu Kristo kundi nakikita yung mga bagay na ginawa lamang ni Kristo. Mas sinasamba at pinupuri yung mga bagay na nandito sa lupa kaysa doon sa gumawa ng mga bagay na yun dito sa lupa. Ang sabi ni Kristo sa kanila, may isang lalong dakila kaysa templo. Siya na nga yun. Pinagmamalaki na ng mga hudyo ang kanilang temple ritual. Yan ang pinakamagandang binigay ng Diyos sa bayan ng Israel. Which is true. Pero doon sila naging mapagbalaki. At nung dumating yung sinisimbuluhan ng santuario, ng gawain ng mga saserdote na baliwala at hindi nakita yung sinisimbuluhan na lalong dakila kaysa templo. O ngayon, pagdating naman sa pagiging propeta, Ipinagmamalaki ng mga Hudyo si Honas bilang isang dakilang propeta sa lahat ng propeta. At ang sabi ng Panginoon dito pa rin sa Matthew chapter 12 verse 41 ay ganito. tayo sa paghuhukom ang mga tao sa Nineveh na kasama ng lahing ito at ito'y hahatulan sapagkat sila'y nagsisipagsisi sa pangangaral ni Honas at narito dito'y may isang lalong dakila kaysa kay Honas. Tingnan nyo ipinagmamalaki ng mga hudyo, si Jonah bilang isang greatest prophet. Pero sabi ni Jesus Christ, dito'y may, may lalong dakila kaysa kay Honas Bakit? Eh si Kristo po, yung pinakapropeta ng Diyos. Siya po yung spokesperson of God. Wala nang iba pa. Pero nabulag ang mga mata ng mga hudyo sa kanilang paglaban-laban. Sino ang higit na dakila? Si Jonas ang pinakadakila sa lahat ng propeta. Dahil naalala naman natin yung yung nangyari noon sa Nineveh na nagsisi ang napakaraming tao mula sa hari hanggang sa pinakamababa at yun ang ginawang batayan ng mga Hudyo na si Jonah is the greatest prophet but nung nanon si Jesus, hindi nila nakita na yung kausap nila, siya yung pinakadakila sa lahat ng propeta. Si Kristo si mismo may sabi, dito'y may isang lalong dakila kaysa kay Honas. So pangalawa na yun. Kanina, sa pagiging sacerdote sa templo, pinagmamalaki nila templo. Pangalawa, sa pagiging propeta, pinagmamalaki nila si Jonas. Pangatlo, bilang hari, sa mga Hudyo, ang pinakadakilang hari, walang iba kundi si Solomon. Basahin natin sa verse 42 ng chapter 12 pa rin ni Mateo. Sabi rito, Ang sabi ng ating Panginoong Yesus, magbabangon sa paghuhukom ang reyna ng timugan na kasama ng lahing ito. At ito'y hahatulan sapagkat siya ay nanggaling sa mga wakas ng lupa upang pakinggan ang karunungan ni Salomon At narito, dito'y may isang lalong dakila kaysa kay Solomon. Tingnan niyo, hindi nila yung nakita yung lalong dakilang hari si Kristo. Kaya sabi ni Kristo, dito'y may lalong dakila kaysa kay Solomon bilang hari. So yung threefold na gawain ni Kristo bilang pare, bilang propeta at bilang hari, hindi po yun nakita ng mga Hudyo. At yun ay sa pambubulag ng Diyos ng sanglibutan, walang iba kundi si Satanas. At sa huling bahagi ng panahon, ang nagamit ay ang little horn power to obscure the threefold offices of our Lord Jesus Christ as a prophet, as a priest and as a king. Inangkin po yun ng little horn. That's why ang laban niya hanggang sa prinsipyo ng mga hukbo ibinagsak ang sangtuwaryo ng Diyos. Ibinagsak ang katotohanan ng Diyos. Ibinagsak ang mga bituin o ang mga lingkod ng Diyos. Bilang saserdote, kinuha nila yon. Kita nyo, susunod lang ang Diyos sa hatol ng mga pari sa lupa ayon sa kanila. Maunang hahatol ang mga pari, susunod lang ang Diyos. So kinuha nila ang kalagayang yon kinuha nila ang pagiging saserdote o pare na sa Biblia, Hebrews chapter 8 verses 1 and 2, si Kristo ang dakilang saserdote. Siya ay namamalagi magpakailanman. Inalis kay Kristo yung atensyon, yung palaging handog na susunugin. He makes war with the God's truth, God's sanctuary, God's son. He makes war. Itong little horn ay nakipaglaban sa mga bagay na yon. Ganon katindi ang kasuklam-suklam na ginawa ng little horn sa santuario sa anak ng diyos sa katotohanan ng diyos at sa mga banal ng diyos. Kaya doon sa pangitain nakita ni Daniel na may isang banal na nagtanong. Ito ang babasahin natin. Sa Daniel chapter 8 verse 13. Dahil hindi kumbaga hindi natagalan, hindi nakayanan yung kasuklam-suklam na ginawa main banal na nagtanong. Sabi rito, Nang magkagayoy narinig ko ang isang banal na nagsalita at ibang banal ay nagsabi sa isang yaon na nagsalita. Hanggang kailan magtatagal ang pangitain tungkol sa palaging handog na susunugin at ang pagsalangsang na sumisira upang magbigay ng santuario at ng hukbo upang mayapakan ng paa. Napansin niyo yung hindi makatiis na isang banal? Hanggang kailan magtatagal? Yung pangitain tungkol sa palaging handog, isipin mo naman, anak ng Diyos. Siya yung palaging handog. Siya yung tamid, niyurakan ng little horn. So ang tanong, hanggang kailan magtatagal yung pangitain na yon? Hanggang kailan? Ipaparaprise ko. Hanggang kailan pababayaan o hindi gagawa ng aksyon ng Diyos? Yung kasuklam-suklam at karumaldumal na ginawa ng little horn sa anak ng Diyos, sa mga hukbo ng langit, sa katotohanan ng Diyos, sa sanktuaryo ng Diyos, hanggang kailan magaganap ang justisya mula sa Diyos. Kasi hindi na matiis nung banal na nandun sa pangitain eh. At ang sabi niya, napansin niyo, yung pagsalangsang na sumisira or sa ibang salin, the abomination of the desolation. The abomination of the desolation, ito na nga ay sa Roma na may dalawang bahagdan. Pagan Rome or Political Rome, And spiritual Rome or papal Rome. Bakit? Noong 70 AD, ang pagan Rome or political Rome ang dumurong sa kingdom o sa Jerusalem mismo. 70 AD. Walang batong naiwan sa ibabaw ng isa, ibang bato Nawasak ang Jerusalem ayon din mismo sa propesya ng Diyos. 70 AD. That is pagan Rome. Nawasak ang templo ng Diyos sa pamamagitan ng pagan Rome. And then, sa different o second manifestation of this Rome, which is the spiritual Rome or papacy or the little horn. Yung sanctuaryo ay kanya rin nayurakan. The spiritual sanctuary. Ang sanctuaryong totoo na nasa langit. Inalis ang atensyon ng tao kay Kristo. Tinuro sa kanya. Sa man-made and human-centered worship. Sa ganun paraan, niyurakan niya yung santuario ng Diyos. That is why abomination of desolation. Pagsalangsang na sumisira, na ginampanan ng fourth kingdom, the pagan Rome, and then the next manifestation, the spiritual Rome or the papacy. Niyapakan ng kanilang mga paa. Literally. Ang literal Jerusalem na nandun ang templo at ang spiritual na sanctuary na itinatag ng Panginoon doon sa langit. Okay? Anyway, yung sanctuary na yun, talagang ginawa ng Diyos. Ayon sa Hebrew chapter 1, chapter 8 verses 1 and 2. Yun ay, kumbaga, ay literal na structure ng sanctuary. Kaya natin sinabing spiritual in a sense, kasi nga, ang, ang sentro na gusto ng Panginoon na ito ng ating pansin ay ang ganampan ng sakripisyo ni Kristo. Siya lamang ang pwedeng magpatawad ng ating mga kasalanan. Pero inagaw yun ng man-made or human-centered worship na idinaan sa tradisyon. Ganon katindi yung abomination of desolation, ganon katindi ang pagyurak sa paa. So ang tanong, hanggang kailan ang hustisya ay igagawad ng Diyos sa lumapastangan sa sakripisyo ng ating Panginoong Kristo? Ang sagot ay nasa verse 14. Masahin natin. At sinabi niya sa akin, hanggang sa dalawang libo at tatlong daan na hapon at umaga kung magkagayoy malilinis ang santuario. Napansin yun sa God, kailan magsisimula ang paglilinis sa santuaryong dinumihan nitong little horn unto 2,300 days and then the sanctuary shall be cleansed. Yan po ang magiging episode 5 ng ating gagawin next Saturday sa ating End Time Bible Prophecy. Anong nilalaman nung kasagutan na 2,300 evening and morning dito sa pinag-usapang spiritual battle na ginawa ng Little Horn para agawin ang pagkasaserdote, ang pagiging ang pagiging propeta at ang pagiging hari ng ating Panginoong Kristo. Ang kasagutan ay sa darating na episode 5 patungkol sa 2,300 days. Yan po kasi yung sagot doon sa pangitain. At dito po nakapaloob yung usapin na after Rome, Little Horn, Judgment, and then Second Coming. So, matapos gawin ng Little Horn yung kanyang paglapastangan, kasunod na yung Judgment. At itong topic natin, kumakatawan sa paghatol na sinimulan na ng Diyos lalo't lalo sa paglapastangan ni Ting Little Horn sa kanyang santuario. Okay, so yun po yung ating uh, paksak, mga kapatid at mga kaibigan, sa ating end time prophecy ngayong uh, hapong ito. Harinaway, nabuksan po ang inyong mga mata dito po sa mga propesiyang kinatulugan na ng marami. Na kaya marami ngayong naliligaw pagdating po sa doktrina ng Biblia. Marami ngayong humahanga na sa Little Horn. Marami ngayong nagpapasakop sa idea at filosofiya ng Little Horn maging ang mga banal na mga pinili ng Diyos ay ipinagtatanggol na ngayon ang Little Horn. Tandaan natin mga kapatid, mga kaibigan, matindi ang deception na nagaganap ngayon sa buong mundo. Kaya ito po ang layunin natin na dalhin ang End Time Prophecy Seminar na ito para maituon kayo sa kung anong tunay na aral na ibinigay o ipinagkatiwala ng Diyos sa kanyang remnant church na pilit na ho yung tinatabunan dahil sa mga pilosopiya, dahil sa mga uso, dahil sa mga isipan na hindi pinagtibay sa mga salita ng katotohanan kundi pinagtibay sa mga pilosopiya at opinion ng mga tao. Yan ho ang nakakatakot na magiging panuntunan nyo sa buhay. Kukunin po ninyo ang pilosopiya at opinion ng mga tao sa halip na turo ng banal na kasulatan. Okay? So yan po at tapusin po natin ang ating pong fifth episode na ito sa pamamagitan po ng isang panalangin. Ama naming banal, maraming maraming salamat pong muli sa inyong paggawad ng pakikisama ng inyong Santong Espiritu at naipaabot namin sa aming mga kapatid, sa aming mga kaibigan ang gampanin ng pagyurak ng maliit na sungay sa gampanin mismo ng pagliligtas ng ating Panginoon. Salamat o Diyos sa pagliliwanag na ito mula sa inyong mga salita. At harinawa, magkaroon ng panibagong pananaw sa mabuting isipan ang mga kapatid at mga kaibigang nakapanood ng programa. At sila'y magpatuloy sa objective Bible study na ginagawa, nakaakibat ng mga katotohan ng nagaganap upang sila po ay maalis sa pandaraya na gawa ng kaaway. Maraming salamat din ama sa patuloy na paglilinis sa aming karumihan, alang-alang na lahat sa sakripisyong ginawa ng inyong bugtong na anak, ang aming Panginoong Yesus. Amen.